Hi guys, my name is Kenny and welcome back to my YouTube channel. Oh my god guys, namiss ko sabihin yun. If you are new here, don't forget to click the subscribe and bell button so that you get notified kapag may bago akong videos. Also, make sure to follow me on all my social media accounts. Ilalagay ko na lang sa description box and somewhere sa taas yung username ko sa Instagram, Twitter, and Facebook. Alam ko na marami sa inyo yung naghihintay dito sa video na to and finally, eto na guys, gagawin ko na siya. So, in today's video, ang gagawin ko is i-share ko sa inyo yung aking review and swatches dito sa mga bagong products ng BLK Cosmetics. So, if you guys want to know how I feel about them and kung gusto nyo malaman kung okay ba yung quality and yung performance nitong mga to, just keep on watching. Bago tayo mag-start sa review guys, I just want to say na lahat ng products na i-review ko sa video na to were given to me for free, so wala akong binili sa mga to. However, regardless, bigay man siya or hindi, kilala nyo naman ako guys. When it comes to product reviews, I'm very honest and transparent. So, lahat ng sasabihin ko, galing sa puso ko and walang halong etchos because wala naman ako makapala kung magsisinungaling ako. So, ayun. Wala lang guys. Gusto ko lang sabihin kasi alam ko naman na pagdating sa mga ganitong bagay, yung comment section medyo magulo. Especially kapag nalalaman ng tao na bigay lang for free yung products, feeling nila pag nagsabi ng positive na bagay, ay na kissing ass or something, feeling nila sumisip-sip na sa brand, but kilala nyo naman ako guys, I'm not like that. Honestly, I don't really care kung sino man yung may-ari ng makeup brand, maliit or malaking makeup company man yan. If I don't like the product, hindi ako magdadalawang isip na sabihin sa inyo yun dahil that's how reviews work. Just because gusto ko yung product or hindi, it doesn't mean na pareho na tayo ng opinion. Kanya-kanya tayo ng opinion and preference when it comes sa mga makeup products. So, just because my opinion is different from yours, it doesn't mean na mali ako and tama kayo, vice versa. So, kanya-kanya tayo ng opinion and at the end of the day naman guys, kayo yung magde-decide kung bibili niyo yung product or hindi. I'm just basically here to share with you my experience habang ginagamit ko yung product. So, ayun lamang. Anyway guys, feeling ko masyado ng maraming hanash para sa intro. So, if you guys want to know how I feel about BLK's newest products, just keep on watching. Bago tayo mag-start sa first product na i-review ko, let's talk about this one first. So, this one is the BLK Cosmetics KBT Starter Kit and this one retails for 997 pesos. Once you open the box, eto yung itsura niya and meron siyang kasamang free na stickers, super duper cute ng illustrations. I really like, kaya ilalagay ko to sa likod ng phone ko kasi super duper cute guys, I swear. Tapos, eto guys, dito sa side na to, sa pinaka-cover ng box, nakalagay yung information on how to use the products. Then, on this side naman, of course, nakalagay yung mga products. So, inside you get one BB plus CC Cream Stick, one intense color liquid eyeshadow, and one lip and cheek water tint. What's great about this one is that pag bumili kayo sa website ng BLK Cosmetics, you have the liberty para pumili ng mga colors na gusto nyo. So, you get to choose kung anong kulay ng BB cream, intense liquid eyeshadow, and cheek tint yung gusto nyo ilagay dito. So, sobrang perfect niya kasi, di ba minsan may mga sets ng makeup na hindi kayo makakapili ng kulay na gusto nyo. Parang kung ano na yung nandoon, ayun na. But with this one, pwede nyo i-customize yung colors na gusto nyo. Honestly guys, hindi ako makaget over sa bagong packaging ng BLK Cosmetics kasi parang 10 times better or if not, 100 times better siya compared sa first collection nila, as in, ang laki ng ibinago and iginanda. Again guys, this is a limited edition set, so if you want to get your hands on this, punta na kayo sa website ng BLK Cosmetics. Yung first product na susubukan natin is itong BLK Cosmetics BB plus CC Cream Stick and this one retails for 449 pesos. According dito sa website ng BLK Cosmetics, tatlo yung shades na available. So yung first one is yung Ivory Beige, second is Light Beige, and next one is yung Natural Beige. So yung Ivory Beige, pink yung undertone niya. Light beige naman, yellow undertone, and yung natural beige, neutral yung undertone. Honestly guys, nung nakita ko yung color selection, sobrang na-disappoint ako, as in, kasi tatlong shades lang tapos lahat pang mapuputi. So, paano naman yung may mga morena or deeper complexion, diba? Paano nila matatry itong product na to if walang color na magmamatch sa kanila? I was hoping na sana kahit 6 na shades man lang yung na-release nila. Dalawang pang light complexion, dalawang pang medium, and dalawang pang may deep complexion kasi, I don't know, talagang sobrang nakaka-disappoint yung color selection. Lahat ang puti-puti. Anyway guys, ayoko na mag-rant. Let's just hope and pray na sana i-expand nila yung color selection dito sa BB plus CC Cream Stick para mas maraming tao yung maka-experience ng product. Kung hindi ko pa nasasabi, according dito sa box, made in Taiwan siya, cruelty-free, 6 grams yung laman ng product, and again, ang presyo niya is 449 pesos. I don't know about you guys, but for me, for its price, parang ang konti ng 6 grams, but sila magdi-decide kung gano'ng karami, of course. Ito yung itsura ng component or packaging
ng actual product and super duper ganda niya guys, as in talagang mas maganda siya compared sa first collection. Super laki ng in-improve and sana i-maintain na nila yung ganitong packaging kasi mas maganda siyang tignan and mas social. Dalawa yung side nitong BB plus CC stick. So sa bottom part meron siyang brush. So ayun yung itsura ng brush. Tapos sa kabilang side naman is of course yung mismong product or yung BB plus CC stick. Honestly guys, I'm not a big fan of the brush kasi feeling ko medyo stiff siya for my liking. Tapos ang liit niya. So ito-twist ko yung product guys para makita nyo kung gaano karami or kakonte yung laman niya. So, ayan guys. Ayun yung 449 pesos. Honestly, medyo nakukontian ako. Feeling ko dapat 8 or 10 grams siya, but hopefully maganda yung quality and yung performance ng product para masabi natin na sulit pa rin siya for its price. Yung shade nga pala na nakuha ko sa PR kit is Ivory Beige. Feeling ko medyo maputi siya sa akin, but that's okay. Gagawin na lang natin siya ng paraan. Mamaya, magbo-bronze naman tayo and contour. So, feeling ko magagawa natin siya ng paraan. I'm going to apply this one na on my cheeks. So, let's see. Ooh. Ang puti. Sobrang puti niya guys, oh my god. Para i-blend yung product, itry natin yung brush kung okay siya and... Ooh. I don't like this brush guys. Sobrang liit niya kasi, so pagka ito yung ginamit nyo, parang aabutin kayo ng 48 years bago matapos. And also, streaky siya. Ang hirap niyang gamitin. So, instead of using yung brush na kasama dun sa BB plus CC stick, gagamit na lang ako nitong kabuki brush na ginagamit ko for my foundation kasi mas mabilis kong gamitin dahil malaki siya. In all fairness sa formula ng BB plus CC stick, super duper creamy niya kaya kapag in-apply niyo sa face, hindi siya nagtatag. Sobrang comfortable niyang gamitin. Hindi rin mabigat sa face yung product guys, kaya feeling ko sobrang perfect niya ngayong summer and pang everyday kasi it's very lightweight and comfortable siya kapag nilagay niyo sa face. Yun nga lang guys, kagaya nung sabi ko kanina, diba? Sobrang limited lang ng color selection. So, if you have deeper complexion, hindi nyo siya matatry. So, medyo nakakapanghinayang. Feeling ko maraming gusto makasubok nito, kaya lang, hindi lahat talaga makakatry. Feeling ko yung second color sa BB plus CC stick nila, sobrang perfect ng color sa akin. Yun nga lang guys, hindi ko na sinubukan pang umorder sa Beauty Manila kasi Sabado na bukas, Friday nga yung pinifilm ko. So, hindi siya ma-deliver, Monday na siya ma-deliver. Eh, gusto ko nang gawin to, kaya eto, we're gonna make this one work na lang. And feeling ko naman magagawa natin siya ng paraan. Yung finish nitong BB plus CC stick is very light. I'm very sure na nakikita nyo pa yung mga skin imperfections ko dito sa area na to. Tapos, ang napansin ko is that nagki-clean siya sa mga dry patches ng face ko. So, kung gagamitin nyo tong stick na to, make sure na mag-scrub kayo ng face. That way, matanggal yung mga dry or dead skin nyo kasi hindi siya magandang tignan guys. It's not cute. So, itry naman natin ngayon guys kung pwede siyang i-layer and konti nang ilalagay ko. Para lang, makita lang natin kung okay ba siyang i-layer. Medyo nagiging heavy na siya and parang ang cakey niya tignan. So, para mas natural looking siya and maganda yung finish, huwag nyo lang i-layer. Eto na guys yung itsura ko after kong i-apply sa face ko itong BLK Cosmetics at BB plus CC Cream Stick. And obviously, hindi ko nga color yung ginamit ko, but that's okay kasi kaya-kaya ko siyang gawa ng paraan later on. What I like about this product is yung formula and yung consistency niya kasi sobrang creamy niya, as in, kapag in-apply niyo sa face, hindi siya nagtatag, sobrang dali and komportable niyang gamitin. It feels very lightweight too, as in parang wala nakalagay sa face and yun nga lang medyo may like feeling siya, so kailangan talagang iset. Pero according dito sa box guys, luminous yung finish niya, so kung gusto niyo yung medyo dewy na effect, as in parang Korean skin, glass skin, sobrang perfect na to. But kung mas prefer niyo yung matte finish, obviously this product is not for you. The only thing I don't like about this product aside sa color selection is yung brush niya kasi sobrang liit ng bristles, tapos streaky siya kapag ginamit sa face. So I suggest na kung ito yung gagamitin yung foundation, fingers na lang yung gamitin yung pang-blend or kaya yung sarili yung brush na ginagamit pang foundation para mas madali and mas maganda yung finish. In case you guys are wondering, amoy kandila tong product na to. So kung sensitive yung pang-amoy nyo sa mga makeup products, baka hindi nyo magustuhan yung scent nitong BB plus CC Cream Stick na to. Final verdict for me, this product is just okay. Hindi siya sobrang bongga and hindi rin naman tsaka. So-so lang siya. Parang, ayun, okay lang siya. I don't really have anything much to say about this one. So mag-proceed na tayo sa next product. Yung next product na susubukan natin is itong BLK Cosmetics Creamy Cheek Paint, and dalawa yung shades na available dito, peach and itong strawberry. And according dito sa box, 5 ml of product yung laman niya and ang presyo niya is 349 pesos. Ito yung itsura ng actual packaging ng Creamy Cheek Paint, and kagaya sa BB plus CC Stick, super duper nice din niya guys. I really like the packaging. So once you open the packaging, ito yung itsura niya guys. Actually, sobrang liquid din ng product na to, so dapat careful lang kayo kapag binubuksan siya kasi
malaki yung ano niya, pinaka-doe foot, tapos masikip. So, kapag ka inangat nyo siya, minsan tumatalsik yung product. So, para hindi masayang yung product, make sure na hinay-hinay lang and dahan-dahan yung pag-angat nyo kasi sayang siya. If I'm not mistaken, kung tama yung pagkakaalala ko, sinabi ni Ann Curtis nung event na the reason why mataba yung doe foot applicator nito is because parang minimimic nyo yung size ng finger. So, yung sukat nito is parang finger size. Tapos, parang pag binablend mo siya, diba? Finger kasi yung pang blend dito na mas maganda. So, ayun. Na-swatch ko na to nung BLK event, pero sobrang as in tuldok lang yung ginawa ko, kaya parang wala din siya nung binlend ko. So, ngayon talaga natin siya masusubukan kung okay ba yung pigmentation niya and kung maganda yung itsura niya kapag nilagay sa cheeks. Sinabi din nga pala ni Ann Curtis nung event na pigmented tong product na to. So, kahit dot lang, magsho-show up na siya sa cheeks. So, subukan natin kung totoo nga. So, isang dot lang muna. And finger lang yung pag-blend ko, guys. Ooh, I like the color. Uy, ang ganda ng kulay, guys. Ang ganda. I like this one. In fairness. Pero parang nakakonti ano ko, so medyo damihan natin siya. Tsaka ang bilis niya i-blend. Uy, ang ganda niya, guys. See, kahit matagal na siya nakalagay sa may cheek ko, hindi siya kagad naging parang patchy or something. Super duper easy to blend. Super duper easy to blend. Oh my god, nabubulol ako. I like this color so much, guys. I like this one. To save time off camera ko na lang gagawin yung pagpa-powder ng face ko and magbo-bronze din ako because as you can see, sobrang putla ng face ko ngayon. Then after nun, sasabihin ko na sa inyo yung final verdict ko about this product. So going back dito sa BLK Cosmetics Creamy Cheek Paint, I'm obsessed. Sobrang na-inlove ako dito, guys. Ang ganda niya. Super ganda niya, guys. Kasi maganda yung pigmentation niya. It's very easy to blend. Hindi siya patchy. Tapos, hindi siya yung kagaya ng ibang tint na kapag nilagay niyo sa cheeks, tapos pag binlend niyo, nagmamantsa. With this one, kahit matagal niyo siyang ilagay, hindi siya nagsustain. So, ang perfect niya. Perfect sa mga beginners. Yung kulay niya, sobrang natural looking. Tapos, kahit i-build up mo siya, kahit i-layer mo ng i-layer, hindi mabigat, hindi malagkit, and maganda pa rin siya kahit kapalad mo. So, for me, pasado. Pinabilib ako ni Ann Curtis dito sa isang to. It's a yes from me. I will definitely buy the other color, which is yung peach, kasi sobrang perfect nito for everyday use. Eto na, guys, I know marami sa inyo yung naghihintay dito sa part na to. So, yung next product na itatry naman natin is itong BLK Cosmetics All Day Lip and Cheek Water Tint. According sa website ng BLK Cosmetics, 4 na shades yung available dito sa product na to, and nakalagay sa box na it contains 2.15 grams of product and ang presyo niya is 249 pesos. Ito yung itsura ng component ng actual product and super ganda din niya, guys. I really like the packaging. However, napansin ko lang ha, I don't know if it's just me, pero parang ang konti ng laman niya. I may be wrong, but judging by the look of it, parang ang konti lang talaga. I-open na natin siya, guys, and ito yung itsura ng applicator niya. Ooh. Flat na doe foot applicator siya, guys. Tapos, nabebend, which I like kasi nakukuha niya talaga yung shape ng lips. Tapos, may kaamoy siyang tint. The Face Shop Watery Tint. Yeah, yung amoy niya parang The Face Shop Watery Tint, which I like. So, for me, okay yung scent nito. I-test na natin siya ngayon para malaman natin kung okay ba yung itsura niya and yung pigmentation kapag nilagay sa lips. Ito yung itsura ng watery tint in the shade pink kapag nilagay sa lips, and in all fairness, guys, super pantay ng kulay niya, hindi siya patchy, maganda yung kulay niya. I like the pigmentation. However, guys, kahit sobrang ganda ng pigmentation and itsura niya kapag nilagay sa lips, ang pait. Kung kayo yung klase ng tao na hindi mahilig sa mga tint na medyo mapait yung lasa, this product is definitely not for you kasi medyo intense yung bitterness niya. So, final verdict for me, guys, pagdating sa lasa, hindi ko siya gusto. But when it comes sa pigmentation and opacity, tapos yung itsura niya kapag nilagay sa lips, okay na okay sa akin kasi hindi siya patchy kahit mag-cling sa mga dry areas ng lips, okay na okay yung itsura niya. Yung last 3 products na itatry natin from BLK's KBT collection is itong All Day Matte Intense Lipstick, and 3 yung shades na available. My Love, Beautiful, and Honey. 3.4 grams of product yung laman nito, and ang presyo niya is 299 pesos. Ito yung itsura ng packaging niya, guys, and kagaya lang din nung dati, acrylic siya, tapos ang naiba lang this time is yung kulay ng font. First lipstick color na itatry ko is My Love. Ito
Ito yung itsura ng My Love sa lips and I love. Sobrang unique ng pagka-orange niya guys. I really like this color. Feeling ko wala pa akong ganitong klase ng lipstick color kaya for me, okay na okay yung kulay niya. Honestly guys, hanggang ngayon medyo nalalasahan ko pa yung pait ng tint so parang medyo 50-50 ako dahil sa lasa niya. Yung second lipstick color na itatry ko naman is itong shade na Beautiful. Ito naman yung itsura ng Beautiful kapag nakalagay sa lips and honestly, gusto ko din siya guys kasi maganda yung pagka-pink niya. It's very wearable and parang perfect siya sa kahit anong skin color. So for me, okay na okay din tong shade na Beautiful. Last lipstick shade na itatry ko is Honey. Ito naman yung itsura ng Honey kapag nakalagay sa lips and ang ganda din niya guys. Super. Sa totoo lang guys, lahat ng kulay ng lipstick dito sa KBT collection ng BLK Cosmetics, sobrang nagustuhan ko. As in, lahat sila wearable. Lahat magaganda and bagay sa kahit anong skin tone. So for me, okay na okay itong mga lipstick na to. I'm not gonna lie, medyo may tagging siya ng konti kapag ina-apply sa lips. Pero sobrang comfortable niya pa rin naman. So for me, that's not really a big deal. Maganda din yung pigmentation and formula nito mga lipstick na to. Kasi kahit one swipe lang, ando na talaga yung kulay niya. And sobrang comfortable niya sa lips guys. Hindi siya malagkit and hindi mabigat. So for me, pasado tong mga lipstick na to. Ayun na guys, lahat ng product sa bagong collection ng BLK Cosmetics. And honestly, ang dami kong products na nagustuhan sa line na to. So for me, pasadong-pasado. Overall for me, sobrang na-enjoy ko yung collection. However, may dalawang hindi ako masyadong gusto. And yung first one is itong BLK Cosmetics BB plus CC Stick. And the reason why is because, like I've said kanina, sobrang limited lang ng color selection. So kung morena kayo, wag na kayo mag-expect na may mag-work sa inyo dito sa line na to kasi wala. Lahat talaga pang mapuputi. Hindi ko din gusto yung brush nito kasi sobrang streaky niya kapag ginamit yung pang-blend ng product. So for me, I'm not a big fan of this one. Eto din guys, unfortunately, hindi siya pasok sa mga products na gusto ko kasi even though maganda yung pigmentation and yung itsura niya kapag nilagay sa lips, I hate the taste. Ang pait niya. As in, talagang malalasahan nyo yung pait niya kapag nilagay nyo sa lips. So, ayun. Dahil sa lasa niya, bumagsak siya para sa akin. Para naman sa mga products na gustong gusto ko, yung number 1 talaga sa akin is itong Creamy Cheek Paint. As in, sobrang perfect nito. Kaya, wag na kayo magdalawang isip, guys. Kapag nakita nyo itong available, bilhin nyo na kasi ang ganda-ganda niya. Yung mga lipsticks, sobrang nagustuhan ko din kasi yung mga kulay nila sobrang unique and wearable, perfect for everyday. So, nasa sa inyo na yan guys kung anong kulay yung gusto nyo piliin kasi lahat magaganda. That is it for today's video guys. I hope na nag-enjoy kayo and sana kahit papano nakatulong tong video na to para mag-decide kayo kung ano yung mga products or product na bibili nyo sa bagong collection ng BLK Cosmetics. That is it for today's video guys. I hope na nag-enjoy kayo and sana kahit papano nakatulong sa inyo tong video na ginawa ko. If you enjoyed watching, don't forget to give this video a thumbs up. Subscribe to my channel if you haven't already so that you get notified kapag meron akong bagong videos. Thank you guys so much for watching and I will see you all on my next one. Bye guys!